Good day guys, this is me again, Anin. Dito sa video ito na magtuturo tayo guys kung paano lulutuin ang isang recipe na masarap, malambot. Guys, ito na may sipin natin yung lulutuin natin. Mag-umpisa na tayong magluto, tsaka para may sure din tayo. Ito. Yung part na matitigas, yun yung dito natin, yung sa dulo-dulo. Amin pa. Yung oil gamit natin sa lagay na yung gani. Takpan muna natin guys para ano yung niya, yung lambot niya. After lalambot na siya. Tapos hiwain natin yung sibuyas yung habang prito tayo na gani. Yan. Isang kutsarita or kutsara. Tagicha. One spoon of sugar, teaspoon, water. Tapos, baliktad na natin guys. Malapit na rin sa maluto. Lutuin natin. Nililisan natin yung sibuyas. Lagyan na natin guys. Mag-isa tayo ng sibuyas. Lagay din tayo ng margarine. Guys, para pangkalasa. Bakit na nakalitas. Lagyan na natin ketchup. Haluin na natin guys. Wow! Yes, wow! Wow! That's it for today guys. Done.